go! Noni, kon. Iyay! Iyay! Noodles lang sa... Look. Hello guys, kumusta? Merry Christmas nga pala sa inyong lahat. December 24 na ngayon. So itong video guys is maikli lang to. So sasayaw kaming lahat. So dance group guys, family dance group. So ayun sila guys. Naiya ako mag-vlog. Ayun sila, ang Lord guys. Kumain naman ang Lord. So pasensyahan nyo guys, madilim yung gabi na kasi guys eh. So mga alas 10 na ngayon. Yan. So nag-shot na ako guys, yung pang-shot namin. So ito na siya. So yan, so pula siya guys. Yan, meron siyang kasamang puti. So yeah, so sama na nyo itong video guys, itong dance namin. So yeah, better go. Ginabahan ako. Let's go, let's go. Okay, start from 4. Ganito!
nakita ko na